Okay, ready? Judge, let the people be squad. Filipino, despite any turmoil, I'll be proud of my soil. Bantayog na gaya nito, paalala sa mga nangyari noong lumipas, kumakatawan sa mga tao at nangyaring dapat nating iharapal. Kapatid na talibay, bigay ang hujat sa nais mati. Mag-aalay tayo ng mga opisyales para matulong sa pamahalaan ng universidad. Wala tayong mamili sa Pangulo. Wala kong pagin ng bagong Pangulo ng papalang komisyonaryo. Namin ako. Hindi ko isinilang sa bayan ng Kalamba. Jose Rizal, Mercado Aloyso, Jose Rizal. Ang mga kasama ang tinatawag.
sayang na kanyang mga sakripisyo para sa bansa. Para sa susunod. Sige, wawala si Panda. Okay, thank you. Palagpakan naman natin, Peace Squad! Tabulation na tayo. Wala kaya na tayo. Kampo lang ba? Kampo lang ano? Sige, bigyan muna natin ng daan. Maka-LC, maraming salamat. All the way from Valenzuela. Pre, number 10 G-Style. G-Style. Ano mga pre? Gusto niya. May kaparehas yun sa akin. Number 10 pre, G-Style. Ay, ataray! Basura mo, sinmi dapat ito. Number 10 G-Style. Ganyan talaga, kaya ko yung mga parts yun. Antay mga pre. Baka... Maraming salamat po sa mga nagpatagal. Naman yan eh. Sa inyo na magkakatalo yan. Diba? Hindi ka na Naku, minawalis ka, huwag ka na magkalap. Paging Astel, tinatawagan ka dito. Dito mo. Astel, Paging. Tawag ka na dito mo. Idaw mo na tayo. Ayo, Astel. ano ba yung number 10?